mga moms, mga paps. So, you know naman na kung saan na kami pupunta kasi it was already announced last Sunday. And the mga previous vlogs namin, nasabi ko na din naman. So, as usual, late take off. What's new, diba? Wala eh. May mga abera sa bahay related sa aming alaga. Mga pasaway eh. So anyways, eto bumiyahe na kami and we decided na sana'y hindi na ganun ka-traffic. Kaya ganitong oras kami bumiyahe. Kaso what's that? May battery ata. Oh my god. Hindi ako makapagbusi na kay Vinci. Bilis na ni Vinci eh. Bayan. Layo na namin. Bayan, baby. Wait lang kasi. Nainis na naman ako. Kasi kaya dinatawag na kanina pa. Tingnan mo na tuloy yan. Kainis naman si Vinci. Bayan! Yan naman. Nahulog yung battery ko. Nandun. Ha? Sa bulsa ko nahulog. Kayo na pa ka tinatawag. Ha? Dun sa may parang nire-repair. Wag na. Wag na. Hi! Bili mo na lang ako bago. What? What the f***? Yung sira naman yun eh. So yun guys, until now sobrang traffic pa din. It's still recording. And ayun, na-witness nyo yung pagkainis ko. Kasi yung battery ng GoPro is nasa bulsa ko lang. Kasi I don't know what happened. Kasi dati naman siyang nandyan. I mean talagang dyan ko siya nilalagay. Kasi ko alam kung bakit nahulog siya. Hindi ko alam bakit. Pero okay lang. Mukhang yun naman yun yung sira. And I still have 2 batteries. So wala. Kapag lobat yung isa, charge agad tong isa. And tipid-tipid na lang. Wala tayong magagawa. So yan. Since madilim pa naman, maybe I will update you na lang kapag maliwanag na. Kasi wala kayo ba makikita kundi street light, traffic light, as usual. Ito pa kami. Kaya talagang traffic pa siya. So yun guys, update na lang kami kapag medyo okay na yung takbuhan namin. Later that same evening. So yun guys, Caloocan pa lang kami. 30 minutes na, 12 nandito pa rin kami, no? Sobrang traffic. So napansin nyo, meron naman akong bagong cellphone holder. Shoutout nga pala kay JD's Life, sa sponsor ng cellphone holder na to. Salamat. Actually kay Vinci to eh. Kaso I don't know kung napag-usapan nila. Binigay kay Vinci or pinahiram ata kay Vinci. Tapos si Vinci ayaw na sole. So shoutout sa'yo JD. Sobrang malaking tulong to sa akin. So yun guys, since madilim pa, mag-update na lang kami ulit kung ano mang kaganapan. Sir, sana oil. Flat sila eh, ayaw maglakad ni ate. Gagawin ang lahat, masundo ka lang. Sarap! Kahit flat na ako, okay lang yan. Iba talaga pag-ibig. Yeah. Dahil sumusobra na, bahala na kayo dyan. So anyway guys, enjoy na lang sa ride!
guys, nagpalit lang ako battery kasi na low bat. And in-update lang namin si Pops Ronald na nasa Rosario na kami. Gintay siya dun sa San Fernando diversion. Siya yung nag-guide din sa amin nung nag-North Loop kami. So yun, biyahe na ulit. Naghintay ako din kanina. Doon sana kami. Nag-diretso na tayo. So yun guys, kasama namin si Pops Ronald. Akala ko doon. Dito pala. Huwag mo na akong takpan. Huwag mo na akong takpan. Bilis, bilis, bilis. Yung isa may flash. Ha? Yung isa may flash. Ganda nga eh. Ayaw mo? Ayaw mo? Wait lang. So, dito na kami guys. Pasok na kami sa Suyo. Ito na lang yan. Opo. Ay, nako! Ito ka lang, Pap. O, dito lang. Hindi na sasangay. Hindi na sasangay. Hindi na, diretso balik na din ako. Salamat ako. Sobrang kanina. Pabalik-balik ako sa amin. Salamat po, salamat. Sige, Pap, tingnan ah. Na-enjoy nyo na yan. Na-enjoy nyo na yan. Salamat salamat! Bye-bye! Thank you! So yun guys, pakyat na kami. So maybe hanggang dito na lang ang aking vlog muna. Kasi masyado napagod ako eh. Actually, pagod ako. Napagod akong kakastop. I don't know. Pero kung dara-dara siguro yung biyahe namin ni Vinci. Baka maaga-aga kami dumating. Pero okay na to. At least makikita na namin yung view. Anyway, thank you pa sa paghatid sa amin. Actually, pumunta na siya dito kanina. Mga madaling araw, mga araw alas 3 ata. Kasi sabi ko sa kanya, mga 3 AM nandun kami. Kasi yung time na pag-alis namin is 9. Kaso late kami nakaalis, mga 9:30 na ata. Tapos pahinga-hinga si Vinci. Masyado atang ano siya nilalamig kanina kasi ihi ng ihi. Ewan ko dyan. So yun, salamat ulit Pop sa paghatid. Sobrang effort yon.
And now, kailangan ko lang magpahinga muna kasi sakit ng aking lalamunan. Papahinga ko ng konti, mag-almusal din kami. Kaya abangan nyo na lang guys yung next vlog ko. Pagpaakyat na kami. For now, hanggang dito na muna ang aking vlog. Salamat sa nanonood. Sa mga taga-Sagada and Baguio, see you po. So, yun. Ang ganda talaga guys. Na-mesmerize ako. Nice. Saan?